guys! Welcome back to my channel. Today, samahan nyo kaming magluto.
A few moments later. Nakadapa. Pag nakadapa, pangit. Pangit daw ang bisita pag nakadapa. Pag nakatsaya daw. Pera. Kinaway na taman ha. Hindi may Dami na yan. picture ang I-video mo ito. Collab mi ate kini RRJ mobile Yeah. channel. Please subscribe, guys. Ni copy. RJR. RJ. Pantalon yun, RRJ. RGR pala. RGR mobile game channel. Naikapis ni Naisa. Hindi mas matagal. Nagasa nga ba eh? Matamis tapos ano. Sarap. Ano to ulit paano? Dampa, bakit naman? Parang nasa dampa na rin tayo nito. Ano sinaan nyo? Ano Naisa? Adda pa yun ate. Kuhanin pa natin yun kung marami pa yun. Makagre rin ito. Uray ni Kads kaya mo. Kapon. Sakto lang yung cuttlefish, ang ano. Dakat. Ang lambot. Ang ayun ka. Cuttlefish, ang lambot. Magumakan Sakto dyan. lang. Sakto lang te. Baka hindi luto. Yeah. Oo ba? Hindi luto. Pinakain. Kilawin. Yung hindi ko kaya yung pusit na kilawin. Tapos sa dapat tinangis ng itit na. Parang dampa lang ah. Masarap magkamay pag ganitong pagkain. Ay. Wow, kaya ko yung Walang anghang niya. diet. Ano tinutulugan nyo din tayo pag nag-overnight kayo? May tent ako. Ah, Hindi naman ako makatulog pag ano. May tent tapos may sleeping bag. Pag malamig. Sumurot kayo, maturot kayo lang dahil. Mabundong kayo. Makarilim nga menti kuan ano ka no. Tubig. Minsan nung napudot, kasla makawawid na kon. Lumin. Pero sakto lang.
Tapos ano? Ba't yung iba ayaw nilang kainin yung ganito na isda? Masarap nga eh. Ato eh. Yung... Queen fish. Ay, Nakwa? mas yung suka ate, no? Oo. Ito yung ginawa mo? Oh, tignan mo. Masarap naman pala yun. Joke ko lang. Ano nga? Ayun ko na yung nag-iisang natira. At ano yan? Lima sa inyo daw yung dalawa. Pero na Nabulang. natiliw. Ah, Handa nga ko na. At dati na ko kidi nasa Yung bayak. patate, tinakalkal din, paiba sila. Di-report. bakta So, ano naka... mag-iata, di do wawagi ako nga. Bakta Wow. nakaligtas sa atin may ka. Anya nagbeg ka tamay sa? Naka-separate eh. Naka-separate pa na nakalusot. Nung apat kasi, pinagsama-sama sa ano. Kasi idi at dati time nga nung may nakidtikot ko Paggoong, impaikot no. Bawal ka kasi ka nung... Pura da di, ano, lagis mo? Hindi mo na- Makita da garo di anti-cities, ay anti-kwa na, x-ray. Kasi nung once yung may balong gawin dito, nagyan ko na mga kalawang siya. Nag-plane. Di plain win. Ano si Chairman, baga na kami nawat, ano ang sa niya? Sakto Jai? lang yung pag ano. Hindi maganda yung mga kalawang ko. Mild lang. Kasi ate ba hindi siya kumakain mo siya na. Hadi ka When talaga yung rust, naggagang. tas lakote rust. Sa balo dito mo yung pala ko. Hindi naman cyanide, hindi na. Cyanide ay parang ano yata ng yung granada. Granite pala yun. Ay. Sabi ko pa ay? Hmm? A few moments later.